Hey everyone, good morning, good morning. Welcome back to our YouTube channel. For today's video, sa mga bago pa sa akin channel, please huwag po kalimutan mag-subscribe at notification bell para ma-update ko kayo sa aking mga videos, and don't forget to like, share, and comment guys. So maraming salamat po. And for today's video, happy Sunday po sa ating lahat. So kung saan man kayo ngayon, mag-ingat po kayo, and ayan, shoutout sa inyong lahat sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout din kay Roel de la Cruz, Selvia Galliano, maraming salamat po sa mga nanonood ngayon. And then kay Jeremy Dilona, so happy birthday sa'yo Jeremy Dilona. Mag-ingat ka po, more birthday and blessings to come. Maraming salamat po Ate Helda sa pag-message sa akin ay pag-greet si Jeremy Dilona. Happy birthday sa'yo. Mag-ingat ka palagi kung saan ka man ngayon. So ngayon, nasyokansin yung background ko is yung birthday party ni Mama. Tingnan nyo, kasi yung mahangin dito sa amin, kaya tingnan nyo, nawasa-wasa. Mas hindi namin sana ito gibain guys ba, para sa birthday party din ng kapatid ko na babae, yung palagi kong sa amin special ate ko, para hindi na kami magastos pa kasi medyo magastos din dito guys, bumili ng mga balon ganito. So sinasa na namin gibain para mag-isa ng pesa, pero malayo pa yung 24 kasi February 24 yung birthday niya. So ayan guys, mahangin dito kaya nagiba na. Tapos yung mga bata na mga kapitbahay namin palagi din pumupunta dito sa bahay, kaya ayan. Tapos yung iba kinukuha na nila yung mga balon. So ayan, ngayon guys, magmukbang na naman tayo ng karpa. So ayun guys, panoorin to matapos. Hinihintay pa lang namin si Mama na makauwi kasi nandun siya sa simbahan. At saka na din kami guys, basta nag-ihaw na din kami ng karpa. So ipapakita ko muna sa inyo ang proseso kung paano siya namin gawing binagang karpa. So ayun guys, sana panoorin to hanggang matapos, and please huwag niyo po skip yung mga ads ko kasi dito sa amin guys, burn out. Sobrang lang, tingnan guys, maulan na naman dito sa lugar namin. Ayan, so palalim yung tubig dito sa lugar namin guys. So kaya ayun guys, yung pag-skip nyo ng ads, yung hindi nyo pag-skip nyo ng ads, malaking tulong na po yan sa akin guys. Kasi yung bahay natin, hindi ko muna siya ipapakita sa inyo kasi hindi muna namin siya mapagawa kasi wala tayong pambayad ng panday. Pero meron na siyang makahoy guys. So wala pang pambayad namin ng panday, so hindi ko muna siya ipapakita sa inyo. Ipapakita ko na siya ulit kung meron naman siyang achievement yung house namin. Kaya thank you so much sa inyong lahat sa support niyo palagi sa family ko, especially kay Mama at saka kay Papa sa palagi yung sa kanila guys, pag-support. And then ngayon, yung kapatid ko tulog pa kasi dito sa amin umaga pa, kasi dito sa likuran namin simba pa yung Catholic Church, kaya hindi muna tayo makalabas, baka makapiright tayo. And then dito lang ako sa labas, and papakita ko muna sa inyong proseso ng paggawa ng binaga guys. So share niyo po ang video natin today. A few minutes later. So hi everyone, so ito po yung isda na natin ngayon, mukbang. Ito lang po, karpa. Ito yung karpa dito sa amin. Tapos ito yung dalag, dalawang dalag. Ito ang tawag dito sa amin is puyo. Ayan, iwan ko kung anong tawag dyan sa inyo sa mga Tagalog. Ito ang tawag dito sa amin is puyo-puyo. Ito is haluan, ang Tagalog dito daw is dalag. Ito is karpa. Ayan, ito yung ibaga natin guys. Tawag sugba, basta isugba, tapos kakainin natin siya mamaya with my family. Kasama nyo naman kami mamaya. Makita nyo, sana panoorin itong matapos guys, kasi si Mama wala pa dito, nandun pa sa simbahan. Ayan buhay pa yung puyo. Ito yung puyo dito sa amin guys. Ayan, dalag, tapos ito yung karpa. Ayan siya guys. Hi everyone, so nakita nyo na yung mga isda. So yung karpa lang talaga ang gagawin naming binaga. So muna namin siya doon sa kalayo kasi gumawa na kami ng apoy ng ate ko. Yung ate ko ay nakasama ko dito sa bahay kasi yung bunso tulog pa siya. Yung ate ko, siya yung magbe-birthday ng 24, at saka yung ate ko na isa na sa Surigao, birthday niya kahapon, February 12. Ayan.
So maraming salamat sa mga nanonood ngayon. Shoutout po sa inyong lahat. Kumusta po kayo dyan? Happy Sunday. Mag-ingat po kayo palagi dito sa amin guys. Palagi na lang po talaga maulan dito sa Agusan Mars. Tapos pataas na pataas pa rin yung baha. Iwan ko guys, may nagsabi na summer na daw. Bakit daw pabaha? Ganun talaga dito sa lugar namin guys. Tingnan nyo, mga butas na dito sa ano namin. Hindi kasi namin ito maalisdan ba. Itong cortina na to palagi yung nakita sa vlog ko. Hindi namin siya maano. Yung cortina kasi na binigay sa atin ni Santa Mom, shout out pala sa kanya. So sabi ni Mama, ilabas na yung cortina yan kasi kapag makalipat na kami sa bahay, yung orange kasi yon. Kasi kung dito sa bahay, mausukan siya ba, tapos baka matalitian ba, ang tagal taliti, umuulan na naman. So kaya, hindi mo na namin ginamit, nandun na paglipat namin sa kamilang bahay. So yun guys, papatayin ko muna ito guys, kasi malakas yung ulan, at lutuin ko muna yung binagang karpa. Hi everyone, so ito na po yung karpa na ano namin guys, ihawin para sa mukbang natin mamaya. So, samahan nyo kami sa araw na ito guys, sa pagmukbang ng karpa. Sobrang sarap nito. Ayan. So, tayo ang mag-ano nito guys, kasi wala tayong kasama dito sa bahay. Si Papa nandun sa pambot namin nag-repair. Tapos, si Mama nandun pa sa simbahan. So, ayan. Ano yung karpa natin guys, mamaya sobrang sarap nito. Ayan, pag maluto na ito guys, i-update ko na lang kay mamaya. At saka panoorin nyo ito hanggang matapos guys. Share nyo po ang mga videos namin. So thank you so much. A few minutes later. So hi everyone. So ayun, maulan na naman dito sa amin. Tingnan nyo guys. So malalim na talaga yung tubig dito sa lugar namin ngayon. Tingnan yung mga bata. Sa yung bahay namin oh. Hindi nyo na makita yung kawayan. Yan siya guys. Tapos may nagpaano dito ng generator. So ayan. Ayan yung Agusan Mars ngayon guys. Sobrang lalim pa rin ng tubig. Tingnan, malapit na abutan yung tindahan nila tita ko. Ayan. Tapos nandito na yung mga water lilies na palapit sa bahay namin. Ayan o. Mga water lily. At saka yan yung bangka namin. So ayan siya guys, yung mga water lily. So you can see. Tapos ito yung Agusan Mars ngayon. Maulan. $2,000 years later. So hi everyone, so ay nandito na po yung food namin at saka nandito na din si Mama galing sa simbahan at saka luto na po yung binagang karpa. So ito na po yung binagang karpa. So kanina pa sana kami mag-vlog. Pero ihaw-ihaw yan sa Manila. O ang tawag daw dito sa amin is binaga. Pero doon sa Maynila daw ihaw-ihaw ma. Ihaw-ihaw. Inihaw na karpa. Inihaw na karpa. Meron kaming kasama dito. Ayun, palagi siya nakikita sa vlog ko. Ayun, magmukbang kami ngayon. Tapos si Papa may ginagawa pa dyan sa labas. So makita mo din siya, kasama namin siya ngayon. So kain po tayo. Meron din tayong sauce. Ito sauce. Ito yun na ito. So ayan guys, meron din tayong karpa. Meron din tayong karpa nga gisabaw tapos with sili. So kain tayo guys. Na po yung binagay. Ito yung niluto kong kanina sa Ashokansi. Tapos si Papa may ginagawa pa siya doon sa labas ng bahay. So, kasama namin siya ngayon. So, kanina pa sana kami mag-start. Kaso nga lang po, mayroong music dito sa paligid. Mayroon kasi mga generator dito sa paligid, guys. Kaya, ayan, mayroon, nagpa-music sila. Pero kami, wala kasi kami music. So, ayan. So, kain po tayo, everyone. Ano daw? Pagpo na kitaki. So, ayan. Ayan si Mama kasama ko, guys. So, yung namin ngayon. Ang tawag nila. Tanghalian po dito. Tanghalian guys, is already 4 o'clock na. Ayan. 4 o'clock na guys. Ito yung kasama namin bata. Baka bukugon. Baka guys yung bata, baka matinik siya. So, sungitin na lang natin. Sungitin na lang natin. Subuan na lang natin guys yung bata. Baka matinik kasi siya sa bukog. So, may mga bata kasi kaming kasama dito. Asa yung isa, kasama ko din siya ngayon. Yung anak siya ng kapitbahay namin guys. So, nandito na po si Papa.
Kain po tayo, guys. Binaga. Kapal mo papa, ma? Ayan, po papa. Ito, so, ayaan mo. Ano bagaway ka muna sa ano? Bagaway na sa yun. Malisig. Kaya na magayin kita. Ayan, so. Matigol na si Kate. Magkano ka na? Bukog. So again, hindi po namin muna ipapakita yung bahay. Siguro bukas na naman. Kasi hindi pa kami makapunta ng bayan, guys. Ayan. Ano ko namin ito ba? Yung maliit na mong baby. Pait, Kit. Kala mo, mapait kita. Pait. Ay, bukog. Saan na yan eh. Paway ka pait. Anak siya ng pinsan ko, guys. Shout out sa mama niya nag-work kasi doon sa Trento. Tinawag na siya ng lula nila. Lula mo tayo na. Tinawag na sila ng lula nila. Yung babae kasi, guys, is hindi magpapakita kaya ayun, kasama namin na babae. Ito. Walang sili, guys, pero itong isa may sili. Hindi kasi ako mahilig sa maanghang. Hindi ako mahilig sa may sili, guys. Ayan. Pero si Papa, mahilig kasi sa sili. So, kain tayo, guys. Hapon na talagang kaming kumain kasi kanina lagi. Kanina pa sana kami nga magmukbang pero marami kasi mga paingay sa paligid. Ito Papa, Robinson sa Tekgon. Meron na kaming maliit oh. Maliit ng bata. Wah, ang sipag ka askin. Ngampong ka abi. Bukog. Maliit ng batang na yan. Ito slow. Pait. Ingat sa pait. Ano, dili. Yung mga kapatid ko, guys, sumumpong yung mga utak nila kaya hindi sila nandito sa amin sa mga bahay. Yung isa nasa kwarto, sumumpong na naman. Yung isa din, sumumpong din yung kamaltahan kaya hindi naman siya nakasama. Isda? Mag-request isda kuno. Nag-request yung bata, guys, isda daw. So ayun, guys, samahan nyo kami sa araw na ito. Huwag nyo pong skip yung mga ads namin. Salamat po. Mag-live sana kami kaninang mga 12 noon doon sa taas. Pero wala pa si Mama. Tapos ngayon pagdating ni Mama, pagka-taod-taod. Ito naman. Na ano na siya? May mga music na kaya hindi na kami nakapag-live. Makapiright kasi, guys, mawala yung mga ads natin. Mawala kasi yung mga ads kapag makapiright. So sayang naman, di ba? Sa ads lang kasi kami, aray, natinik na ako ng buhok. Sa ads lang kasi may kita, guys. Ayun, kaya sayang kasi kapag makapiright tapos walang ads, sayang talaga yung video. Marami na akong mga video na na-upload na nakapiright. So iba, minsan hindi ko na siya pinapublish, pinaprivate ko na lang. Sobrang sayang talaga, guys. Alam mo, makakapira kasi tayo sa YouTube kapag yung may ads. Pero kapag walang ads, walang pera, guys. Tapos, kung ini-skip nyo din yung mga ads namin, guys, hindi din kami magkakapira sa YouTube. Hindi na kasi kami makapag-live ngayon kasi nga, walang kuryente, guys. Kapag mag-run out, alam nyo ba, kapag mag-live ako ng gabi, kasi gabi-gabi kasi ako dati nag-live, yung 9 o'clock, 9 p.m. ng gabi. Pero hindi ako makapag-live ng 9 p.m. kasi madilim, walang kuryente. Bukog. Bukog. Ngayon lang kasi pinatay yung music nila, guys. Yung isang bata, guys. Yung isang bata, guys, is pinauwi muna ng lola niya. Oh, sudan.
Yan. Kasi mahilig kasi yung mga bata na kapitbahay namin pupunta dito sa bahay. Bukod. Alam nyo ba dito sa amin ngayon, pataas na pataas pa rin yung baha. Kunti na lang. Diba? Wala lang ulo. Kadabi na. Basta April pa ang So ayan guys, baka April pa kasi bumalik yung kuryente naman. February, March. Ato na ba? Baka March pa ano yung tubig. Baka huminto yung ulan o huminto yung baha. biglang init mo. Kasi dito sa amin talaga, kahit na summer na, paggabi kasi malakas yung ulan, kaya bumalik talaga yung tubig. Ay, isda ko na ama. Ha? Ano pa? Ha? Kani? Ay, magatusto dahil siya tuyo kay. Magano pa siya ng tuyo. So kasi kapag nandito na yung mga baby ng ate ko, saya na. Kasi basa kayo mo tanong kayo sa kanan magkatuwa. Boba gini ibang kami ang bata dahil ni bawo ni. Yung si Papa Sabat gabay. ko rin si kanila. Nag-anad kasi yung mga nag-anad ama. Yung mga bata kasi guys, nag-anad nila mama at saka papa. Ito na kaling. Ito na kakasaba. Ito o. Sama man. Ako ani. Ito sa kawas. Mo anak ka ni mama ani. Kuan O yan, hindi. Kaon sa kape. Ang sariling baka samo. Sa? Isda. Di ba ko? Diyos ko. Ayan siya guys, sana pang-share niyo po ang mga videos namin. At saka guys, huwag niyo pong skip yung mga Huwag niyo pong skip yung mga ads namin guys kasi yan, malami pa kasi kaming kulang sa bahay kaya hindi muna namin siya naipagawa. Kaya ngayong hapon nga, nagplano kami na yung mga iba namin gamit is ipunta na namin doon yung mga plato sa taas. Kahit na hindi pa talaga siya totally tapos. Kasi nalulunod itong bahay namin guys. Pinaitin lang kami sa kamay. Pero hindi namin napunta doon. Iwan ko lang baka siguro tomorrow ipunta na namin yung mga plato namin, mga container doon sa taas. Ayun yung karpa. Wala na kami kanin. Sabi ni mama, wala na dong kanin. Daming buto. Karpa. Ang karpa kasi guys, ang dami mga buto tapos mga sanga-sanga. Ang bangos. Ang bangos kasi ito. Para siyang bangos ninyo, mga buto-buto. Maraming na ang Pero napakasarap, napakataba niya guys. So again, ito pong baka pasabihin nyo na paulit yung curtain namin. Yung curtain kasi namin na binigay ni Santa Ma'am is ilagay namin siya doon sa bagong bahay. Ito, bagila na anak. Doon na namin siya ilagay sa bagong bahay kasi dito guys, tingnan nyo, mausok guys, tapos orange ang color na yan, baka matali. Baka galiti na. Galiti na. guys. Alam ko. Baka magka-ano siya guys, baka maglagom. Maglagom na saan? Baka maglagom siya ba yung kurtina kasi sa uso kaya hindi namin lagay yung kurtina dito. Kain po tayo guys. May ganda dahil ito dagat pinaligo na ba? Hindi na masunog yung bayo. Dali pag pinumba. Guys, Sama ko. kami lang po ni Mama ang kumain.
So maraming salamat po sa sumabay sa amin ngayon. Ano? Ayun, tapos ngayong hapon na to guys, meron na namang lakad si Papa. Magano siya. Dito sa amin, binabalsa na kasi yung mga hayop dito sa amin. Like yung kalabaw namin, binalsa na. So, kailangan mo siya every hapon pakakainin siya. Tapos pagka umaga na naman, maghanap ka ng pagkain niya. Ayan. Ito oh. Kunti na lang talaga. So magluto sana kami ng puto na tik-tik na naman pero wala kasi kami panggatong guys. Makas kasi siya ng panggatong. Tapos makalas siya ng sugar. Kasi kailangan kasi niya maraming sugar na maggawa ka ng puto ng tik-tik kasi may nagsabi na naman, nagawa na naman kayo ng puto. Ayan, so next time, gagawa na naman kami guys. Pag marami na kaming kahoy, tingnan nyo, wala na kaming panggatong. Ubos na tapos. Walang sugar ba? Makalas. Sobrang sarap kasi ng puto na tik-tik. Amang, sakit ko makamangka. Guys, asenso na sila. Yan, ang tubig iray. Kap. Guys, wag nyo siya may i-judge siya na ang imna na nila mama kay Kap. Ang inuman nila ng tubig kay Kap. So, pasensya nyo muna sila. Meron kasi kaming wine glass. So, siya lang ba sa wine glass? Linigpit pa. Shoutout pala kay Ma'am from US. Maraming salamat sa pagpapadala ng wine glass. Pero, hindi mo na yan gagamitin na mama. Ano muna nila? Linigpit muna nila. Pero ngayon, asenso talaga yung cup mo. Ang cup ang ginawang inuman ng tubig. Ano? So yan, tapos na kami kumain. Sobrang busog na. Ay, mayroon pang natira. Kakain namin ito mamayang gabi. Pang dinner na naman namin ito mamayang para budget. Kaya pala mga payat. Ayun guys, kasi mga bata dito sa amin, mga maingay, mga malikot, kung ano-ano na lang yung ginagawa. Kaya talaga parang sila ganyan. So ito pala yung inumanan ng tubig ba? Shout out sa Kap. Kasi mga hugasin kasi yung namin guys. Manghugasin kasi yung mga baso namin. So yun, maraming salamat sa pagsabay sa araw na ito sa amin. So bukas abangan nyo po, meron naman tayong update. Siguro sa new house natin. Siguro yung mga iba na like that kasi na dyan ba, masikip. Tingnan nyo. As you can see, masikip na dyan. So bukas yung iba namin mga gamit dyan, yung mga container. Ayan, tapos yung mga baldi. Idalhin na namin doon sa kabilang bahay. Kahit hindi pa siya tapos. Kahit hindi pa siya nalagyan ng sahig, pero dalhin na namin doon guys para himpid naman ang dyan. Himpid, mabawas-bawasan na yung mga gamit dyan. Kahit na hindi pa talaga siya, Kasi guys, magpaano po na kami ng krudo. Bumili na doon sa bayan ng krudo guys. Kasi, ewan ko lang kung papayag. Hindi pa nga kami nakapagsanghid. Hindi pa nakapagpaalam sa may-ari. Hindi pa kami nakapagpaalam sa may-ari ng generator na kami guys. Makikunin kami sa kanila. Magtubi lang kami ng krudo para sa cleaner. Kasi kung magpantay doon sa kabilang bahay, kailangan kasi ng cleaner. Yung palang plansya. Tagalog cleaner naman. Cleaner palang plansya para yung mga sahig, mahamis, makintab. Ayan, kaya muna kami doon sa kabilang bahay, yung kapitbahay namin dito na may generator, manangkid. Magpaalam muna kami. Tapos ngayong Miyerkules, punta ko ng bayan, doon kami bibili ng krudo kasi walang binta dito na krudo dito sa lugar namin. So ayun guys, maraming salamat. Ito muna yung update natin today. Thank you so much po sa lahat ng mga nanonood. And maraming salamat din po sa mga nagbigay ng load kahapon. Sobrang thank you po talaga. Sobrang blessed po kahapon kasi maraming load. Maraming nagbigay sa atin ng load guys. Pero hindi pa rin kami makapag-live. Kasi pag umaga dito, mayroon pa rin music kahit na burnout. Nagpapasalamat ako na burnout. Hindi kaya ang charger sa generator. Tapos guys, hindi din ako... Actually guys, meron din akong update sa inyo. Yung palang guys. Yung solar system namin guys is hindi pala makakaya sa cellphone ko guys. Hindi siya mag-charge. Kapag mag-charge yung cellphone ko guys is ma-off yung solar namin, yung parang radyo. Ayan.
So hindi siya makakaya guys, kaya hindi ako makapag-charge. Lubat pa rin ako pag umaga. Sa generator pa rin ako mag-charge. Ayun, kaya hindi talaga makaya guys. Yung parang solar is pang ilaw lang talaga siya guys. Bawal, ay hindi naman bawal. Parang hindi talaga siya makakaya ng pag-charge ng cellphone. Pang ilaw lang. Kaya hindi din ako makapag-live guys kasi lubat din yung cellphone ko. Ayan. Tapos madilim din kapag mag-live ako ng 9 o'clock. So sana guys, ang ano lang namin guys, sana share niyo pa ang mga videos ko at saka wag niyo din mga skip yung mga ads namin. It's a big help for us. A big help. Please na pa. And so thank you so much. Mag-skip na kami ngayon. So siguro, dito ko na lang i-end ang vlog ko. Ay, naiim namin si mama ng tubig. Huwag kayong mag-judge. Ayan, Bakit shout- ganito. Ayan guys. Mga hugas. Marami kaming baso pero mga ano, nandiyan na sa lababo yung mga plastic. Ayan. So, ayan guys, advance happy Valentine's everyone. Advance happy Valentine's everyone. Valentine's na po tomorrow, February 14. Happy Valentine's Day po sa inyong lahat. So, maraming salamat na si Papa. Paalis na siya. Papunta na doon sa Carabawan. Hanggang dito na lang po yung vlog natin for today. Si Mama parang nag-coffee pero tubig lang pa rin naman. So ayan guys, kung gusto niyo pa akong i-add sa aking Facebook account, click po yung mga Facebook account ko. Meron po sa comment section at saka sa description area. And then shout out pala kay Tita Loveless Ting. Ayan, sana po supportan po natin si Tita Loveless. Ayan po yung YouTube channel niya. And sana po mag-subscribe kayo. Pumunta po kayo sa YouTube channel nila at mag-subscribe kayo. Sobrang bait po nila guys. Please mag-subscribe po kayo sa YouTube nila at manood po kayo. Maraming salamat po. Guys, again, kung gusto niyo akong i-add sa aking Facebook account, meron po sa comment section at saka sa description area, Gian Campos at saka Gian Valderas. Di Mama Milipsit po sa bukong. So, maraming salamat guys sa pag-support nyo sa amin. And i-share nyo po ang vlog namin today. Thank you so much po. Advance. Happy Valentine's Day everyone.